Usa ka libro din makita mga talagsaong koleksyon sa mga alahas ang gilusad sa Ayala Museum ang nagsuwat sa Yan ang Alahas Philippine Heritage Jewelry Book, ang jewelry preservationist o self-taught designer nga si Maria Angelica Santos Bermijo. Mabasa o masaran dinhi kung asa gikan ang mga alahas sa mga nakalabayang katuigan nga nagsugod pa sa pre-Spanish colonial era. Gidagdag i-donate ang kining kopya sa libro sa ilang educational institution o library. We are hoping to find the elusive identity, but actually, it's always been within us. And that's what Alahas, the book, is hoping to achieve, no? Just to awaken us, the Filipino people, into believing that what we have, the richness that we have before, is within us, and that's up to us now to share.